Welcome back mga ka-studio! For today's mukbang po, kami lang po dalawa ni Sax ang kakain. Ayan, ang handa po namin today is nilarang na mamsa at pinaputukan na pork belly na luto ni Mr. Ayan. Kami lang pong dalawa kasi kanina po nagmukbang na po si Mr. kasama yung kapatid niya yung Samyang Challenge po. Ayan. Bago po kami mag-start kumain, pray muna kami. Pray, be. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings and protection. Amen. Amen. Yan, kakain na tayo na. Dito tayo magsimula sa isda. Isda. Bigyan kita ha. Oo, kung ganahan. Ayan, Actually, itong kuan po, mamsa, binili lang po namin to. Yan, kukunin ko na lang yung kuan biha. Bigyan ko muna si Sax ng paborito niyang mata. Yan. Wow, Bio. Ito sa'yo, Bi. Laki. Wow. Yan, eat ka ng marami, Bibi, ha. Namutong ako ng isda. Oo, sige, kinamuton. Kakamayin na lang daw po niya. Yan, kain ka ng kanin, ha. Ma, Kukunin ko na lang to. Yan, kunin ko na po. Sarap nito. Ano sa'yo, panit? Yan. Gusto ni Sax yung panit. Yan. Pagbantay sa kuan ha. Kanang himbis nak. Bantay sa himbis. Ayan. Kain po tayo. Uy, hindi ka pa nagsabi ng kain po tayo, Bi. kain po tayo. Yan. Napa yunod, ma? Merong unod na. Unod sa'yo. Yan. Sa food panit, ma. Panit food. Pagbantay sa kuan ha. Himbis. Yummy. Yummy? Kain po tayo. Yan. May nag-request po pala nito na kami lang po dalawa daw ni Sax ang kakain po. Kaya ito na po. Sarap. Yan. Naibutang ako diri basta tukog na. Sige daan sa daklin na. Sarap. Sarap. Ito ni. Kanya ko na. Panit na anak. Wow. Siyang tambok. Yan, sinadya po talaga namin na ulo yung bilhin ba. Kasi ito yung paborito ni Sax, yung ulo. Hinay lang. Medyo maanghang po konti yung sabaw niya. Kaya ko ako himbis. Kain ka kanin niya, Bi. Naubos na yung unod mo. Ito, Bi, oh. Napal? Ayan po. Grabe ang laking ulo nito. Bukog na lang. Sa'yo yan? Bantay sa bukog, ha? Yan. Lami kayo ni supsupon. Ulo ba?
Mm. Sarap. Mm. Tissue, please. May tissue tayo dito, bibi ha. Ayan. Mm. Dito ang lagyan kita. Mm. Basta nakagaya akong mga tissue. Mm. Tagatulo. Mm. Bantay sa bukog na ka. Mm. Kanina po, nag-start yung kuan ni Sax. Homeschooling ba? Yes. Module po. Kinuha ko kanina sa school nila. Tapos, nakapag-answer na siya ng isang module. Mm. Mm. Bantay sa bukog, biha. Mm. Naamni unodra. Gamit yung unodra. Mm. Tikman natin itong kuan na. Sa? Pinaputukan na pork belly. Mm. Naluto ni Papa. Mm. Yun, oh. Wow, putok-putok po siya. Ito sa'yo, Bi, oh. Dito lang ilagay. Ha? Para hindi siya mabasa sa sabaw. Ayan. Ito sa'yo, oh, kasi manipis na, oh. Ayan, ito sa akin. Kain po tayo. Mm. Mm. Sarap. Sarap din, no? Mm. Sarap po. Mm. Kain tayo ng lettuce. Naganda ako dito ng mayonnaise. Na, maganda mangkat mayonnaise. Mm. Try sago sa lettuce. Mm. Masarap ito ipares sa kuan, be. Lettuce. Try mo? Mm. Sarap. Mga tanaw, ulo, tinapod ako. Mm. Palaplin na. Dapat ko'y sa kaista. Ano sabi mo? Hindi ako ah. Mm. Crispy din. Dry to. Crispy kayo, no? Crispy pa yan. Mm. Manghang pala itong kuan, be. Suka. Ayun, ikuha ka na. Nakakuha mo na. Mm. Walang kukuha niyan, be. Hmm? Walang kukuha niyan. Dapat ko'y isda. Mm. Hindi, kain ka ng fish. Sarap. Mm. Dito pala itong bukog niyo, no? Hmm? Mm. Tabi ko to. Napabasun. Wala na. Kay dulo ko na ko. Mm. Ay, magpapasalamat din po pala ako sa lahat po na nag-follow sa amin sa Facebook po. Nahit na po namin yung requirements ni Facebook. Maraming salamat po. Mm. Bukog. Mm. Kain ka kanin, be. Mm. Mm, sarap.
Pinagpapawisan ako. Manghang po yung suka. Sukang pinakulat ba? Mm. Mm. Pero din ako ang unod ba? Mm. Nayami kayo. Mm. Mm. Kaon kayo sa Gusto mo pa ng unod? Sa fish? napa. Meron pa dito na. Diyan na. Yan. Wow. Kain mo ng kanin yan ha. Wow. Ako. Ano ito? Na. Parang bihod. You know? Gay daw kuma. Ang kaan gani? Wait sa. Pagbantay ha kay basin pait. Di pait. Di pait? Sarap. Ito yung laman loob ng isda po. Sarap. Hindi pait, no? Ito nung sa lamot ang loob. Kuan. Hindi ko alam. Napa ka? Hindi na ka? Ano sa niya? Unod. May ibang mga, yung ibang mga Bisaya na words po hindi po naiintindihan ni Sax. Bantay bukog ha. Ako mang gabi. Matanaw? Wani himbis. Nang ako na naapa. Wani himbis. Sarap ng litos na. Sarap ang litos. O masarap kung Isda? isda. Huwag mo kalimutan yung kanin mo. Tagay pa ko guys na mo. Kain pa ka, see? Hindi, parisan mo ng kanin. Wow! Ayan, malaki pa ang sayo ay. Kainin mo yan. Oo. Yan, Ako, kukunin ko na yan. po ito lahat. Kanina. Ito sa'yo? Kana. Kanya. Ako kayo pa. Hindi masud sa kong plato. Ako kayo. Kukunin ko na lang to ha. Ha? Ito ba? Akin na lang to. Oo. Ayan, iparis mo ng kanin din. Himbis ka na. Naubos na po namin yung isda. Sarap ang isda. Mm. Nahimbis ang. Lagyan mo dito. Ang gulo ba namin? Magulo ba kaming dalawa ni Sas? Ay, naubos ko yung kanin ko eh. Yun na pa ako. Ubusin mo. Ubusin ako yun. Yeah. Hindi na pa. Bantay bukog ha.
Kuhaan sa akong bukog daan. Hmm. Kuhaan sa dagan. Hmm. Lagyan kita daan sa spoon. Hmm. Nakanaway. Kanaway. Hmm. Kanaway. Ano? Hmm. Lapit na po kami matapos. Yes, guys. Please subscribe to this channel and like. Ang sa inyo sa channel na to, be. Studio. Uy. Kami. Tagubkob. Hmm? Pugpug. Ako lang ko ano kay mabukog ka ano. Noon na pa yun. Ah, sige. Paus na. Ang laki po ng bukog. Bukog. Hmm. Hindi. Lagyan kita ng kanin, ha? Hmm. Hmm. Yan. Kuhaan ako. Uy, kain ka na. Ganaan ni suksuk. No. Hmm. Suksuk. Hmm. Sige na. Hmm. Kanin. Hmm. Hmm. Manam, akong kanin mo. Hmm. Hmm? Yan, sige. Tilok ka pa. Hmm. Ako tilok ba? Manam na. Hmm, okay. Hmm. Fish na lang. Hmm. Fish na lang. Ano na pa yung last, ah? Ako. Hmm. Yan. Naubos na ni Sax yung sa kanya. Ano ba yung mukha? Hmm. Sa akin din. Yan. Inom po tayo ng tubig. Hmm? Ito? Hmm. Yan, grabe. Busog na ako mga kastudyo. Ay, siya. Mukhang madami yung nakain ko. Wala tayong shoutout ngayon, be. Ayan, oh, naubos ni Sax yung sa kanya. Tapos ito po, hindi na namin yan mauubos. Pero kakain pa si Mr. niyan. Inom ka na. Magpapaalam na tayo ngayon. Wow, sige. Maraming salamat po sa panonood ninyo. Sana po ay na-enjoy kayo sa aming mukbang today. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye! Mana!